Hello mga kawigan! Yan, so welcome back to our channel, si Miss Miss Richard. Richard. At ngayon ay magmumukbang po tayo ng authentic Filipino Filipino kakanin. kakanin. Tapos meron din tayo ditong sauce po na matamis, yung gata po na niluto na may mascovado, tsaka pandan. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa naging biyaya. Salamat na to, salamat po ng lahat ng mga viewers na makain sa pangarang-araw dami namin sa Ama. Ito po isama talaga ka sa mga anak ko sa sunod tagapagtas. Amen. Yung sa wagas na po tayo na kamay at magmukbang na po tayo. Mm. Ito pala. Wow. Kain po. Mm. Comment down below po kung ano-ano po yung tawag dito. Mm-hmm. Ay, baba na natin ito. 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 Oh. Sarap. Mm. Sarap. Wow. Mm. Mm. Okay. Ito ay, anong tawag dito, Nay? Balinghoy. Balinghoy. Parang ano rin to, no? Yung kasaba. Mm-hmm. Karasumang balinghoy. Mm. Tamang-tama sa Kape. Mm. Ang tayo dito. Saping-saping. Mm. Up. Wow. Ay, nyak. Ito po yung mga namimiss na mga OFW. Mga kakanin. Mm. Ito. Ito ay pichi-pichi na green. Mm. Sarap. Ito ano tawag dito? Nay? Bibingka. Bibingka. Ito paborito ko. Or rice cake. Ayun, rice cake. Oh. Ito. Paborito ko to. Gusto mo yan? Saan yan? Ito? Hmm. Sauce mo nga dito. Mm. Mm. Ito, natikman mo na to. Mm. Mm. Ano, ito ay green na kanin. Ano to? Suman na lihiya. Sumanliya. Green na kanin.
Sige. Harap siya siyang dito. Ito yung ano pala, Yung, pinaka-paborito ko sa lahat. ano talaga? Ito talaga. Anong tawag dito? Paborito ko, tapos di ko alam. Biko. Ayun, di ko. Kala ko violet na kanin. Hirap po kasi, Hindi ko kabisado. Ito, ito kaning haba. Ano na ba to? hindi pa. Anak mong mala. Suman inantala. Ang daming tawag. Ay, Ito yung Kalamay indang. ayun. kalamay indang. Pag ano kasi yan, pag hinahawakan namin, Nag-uusap sila. automatic. Automatic ko na yung salita ko. O, ito. Ano to? Ube. Ube. Alam, naiyak ako. Ang sarap. Tikman natin. Pangayin ko lang kung matitikman ko eh. Ay, sticky siya. Hindi ko alam ano masabi ko. Ano siya may tawag doon, mga coconut strips. Ano tawag doon? Hindi ko alam. Ganda ng texture. Para siyang bukayong hindi tuyo. Hindi ko rin alam yung Ganun. bukayo. Pwede na siya, pwede na. I-rate ba to? Ang ube ah. Ube. Titikman natin. Ito, di naman to parang kanin. Tama ba? Ano siya? Kanin din ba to? Ito po, Ube. masarap to pag may butter ba, margarine. Margarine. Ito yung pinakamasarap na ube na tikman ko ah. Ang ba hindi natin natitikman? Kasaba. Hmm. Ayun, tsaka may ano. Ito, Kahoy. di mo pa natitikman to, parang ganito lang rin kasaba. Nakain na ni Rishan yun. Ano to? Tago mana? Nasabi na. Hoy. Ayun, balingoy. Hindi na pwedeng ulitin, dalawa lang. Ano lang pala, free tile. Limited edition. Ang paborito mo? Sarap naman yung gitna. So, Ako rin. pero mas gusto ko to. Mas gusto nga to. Diba? Yung gitna ang sarap. Tingnan mo. Nakakain ako niyan. Ay. Ay, ito pa pala hindi na nalilikman. Alin? Yung gitna, ito. Ito din yan. Ayun ba? Ibang brand. Oh! Sa ano kasi yan eh. Ito sa palengke, ito sa mall. Kaya iba yung design. Ayun. Para siyang ano, candy. Oh. Ito like, Wow! oh.
Mm. To pichi-pichi na white. Naku, dumidikit ka nga, ano, ngipin. Interesting. Masarap. Hmm. Try ko. Naku, Bakit? Bakit? dumidikit sa ngipin. Ay, Parang siyang yema. Pero, balasa. Ako rin meron din akong kape. Transparent. mm, Tubig lang. namuuna kasi to. Chewy na po. So far, yung gusto ko dito yung ano, puto. Di ba wala? Niluros mo ba to? Hmm? Anong kulay mo? Niluros. Hmm? Lang. Sarap ng kape. Sabi ko, niluros mo ba to? Tanong mo. Hindi mo ba gets? Hindi. Huwag na nga. Ah, Mm. ano to? Balinghoy. Ah, ito pa rin yan. Ayun o. Mm. Gusto ko to eh. Mamaya ka sa akin. Alin? So, Mas gusto mo? Mm. Violet nga, na kanin. ano to? Rainbow. Na kanin. Flag yan, flag. Halo-halo na yun. Lasa. Ang masarap. Mm. Homemade. Homemade. Homemade the sauce. Kala ko nga nung una, ano eh. Bang Tommy. Mang tumis. Oh. May dikit sa ngipin ko. Ito ay parang all around, no? Mm. Pwede siyang gawing ano? Ano meron? Ang pangingin ko eh. Wala naman eh. Wala. Wala daw. Pero sabi kasi ni Direk mayroon. Kalimutan ko na yung sabihin ko. Ano yan? All around. Pwede siyang pang umaga. Mm. Pwedeng pang lunch. Pag tapos na kayo mag-lunch, ito yung pang himaga. Pwede merienda. Wow. Sarap. Last bite ko na to. Last bite na yan. Mm-hmm. Masyadong matamis. Busog na rin ako eh. Mabigat Mabigat po sa kasi tiyan. sa naunahan ako. Ta. Cheers. Oh. Hmm. Kape. Tubig.